Maasyong punta. Namin bukas. Kumusta ang inyong pamahon-pahon? Nag-antos sa tumang kainit. Init manggaling din sa tubalan na nangayong tinador o sa nakakakalorina sa ubos. Usap ang kahalamang ang kainit o inyong naulakot na pinagkainit ngayon bakit mao ka namang kainit sa umma sa Diyos diha sa inyong kinabuhi. God is good all the time. Pwede ba mapalakpakan natin ang Diyos sa pinaka-best? Diyos na ngayon ang kakalaan natin sa pinaka-best. Kung ang tanang mga tao makahibalo lamang na sa Diyos ang pasitulog sa tanan, ang Diyos ang kahimalaan sa tanan, ang Diyos ang pagpasalamat sa tanan, wala kay tunay araw na pagmumulong. Mapahiyugod ko sa bawat tao. Pero kung ang tao galing makahibaw, matutukan ang iyang kawalingon sa kasilfish. Pagkahapon, ganong mahiyong mag-usay niya, ganong umatag mag-uganiya, maaaring mapagkataw. Kahilas ka niya, di siya entitled ini o inintanan para ang dalako. Pero ang tao o tanaw sa magat ko sa taglaw na every person is an image and likeness of God. She can or he can afford to share or to give the best smile. Pero kung ang iyang pagtanaw sa isigang tao, iyawa. Panaway ng tamay. Kung nangay pa rin mo kahiluan, makasip ko ito, Jesus! Kaya po siya. Amen. Ang inyong mga isuko, ang demonyo na karoon, nakaw na, ang yawa karoon, walay ulong, nakita sa iyang nakambing 24 hours. Ay ipatong oras na kita. Sa kinito na natin Diyos, 24 hours to. Grasya, nagtanaw ka natin. 24 oras to siya nagprotekta ka natin. Kaya kini ang atong Diyos, usakan Diyos, nagtugog sa kanunod, tugog sa kanunod. Mula dilin yun siya makaako sa lingway na natin. Inuno mas makaako pa ang tao sa lingway sa Diyos. But remember, God never abandoned us. Ayaw ko mungkot. Ayaw ko mukoy niya si mong pagkalimot na ako ani. Wakoy ako. Manginamot ka dito sa grasya sa Diyos. O ka ng grasya sa Diyos, ayaw pinag-ihikaw. Paghatag na ito sa Diyos. Amen. Miyawa 24 hours. Ang exorcist na ron, mga pari na nagkakaroon sa Diyos, sa tanang sa unang kasahan, mga pari na nagtuturo sa rasa, sa pagpapabitlo sa yawa, pagpapakistorya sa yawa. Exorcist. Very alarming nowadays. Ng yawa, we penetrate in all means, even in our water, even in our food. Isang kami sa ating mga huling kaya,
bisan gani sa atong kalipay bulig langyaw, kay gusto ang demonyo na tao magbago. Last week, I received a message. It's a sort of reminder na natin ang mga anak sa Diyos. Galing sa pangnasun, wala na ginawang iman. Galing sa panglugar, naghimog yun kung ordinansa to stop. Pagpuno, pero din sa libertad o sa mga kasikbit na mga lungsod, wapasigro kayo pa o, pero ang ba na kayo parulog, di ka yun magbalik-balik, di ka yun muto. O ang wisdom sa mga exorcist, very effective. Kaya sa ilang discernment, ang demonyo o gamit kayo sa mga instrumento para makalalis ng daghan kayo. Ingon ang sa exorcist, ingon na, kindly tell your parishioners, kindly tell the people of God to stop playing lato-lato. Kaya playing lato-lato is a one way of inviting demons. Sa iyo pasabutan. May kapitan sa Luzon na iyatin nireprimand ang mga tao sa playing lato-lato. Kaya very disturbance na. Sino ka ng barangay, pakwan na mag-lato-lato, mag-asawa lato-lato, mga lato-lato, nalimog mo. Nalimog mo. Walang nalimog mo, iya sa Diyos, kasi yawa. Kaya lang, first, lang na ito, mag-discernment. All nalimog mo, all nasapat, hindi iya sa Diyos. Because our God, usasa ka Diyos for them, linaw. Pero alimog na dati, alimusungan na, be careful. Kaya ikaw, napitan ka na niya. First, na iya nakita sa lato-lato. Ibang lato-lato, huwag na nakakululang na ay isip lang, or isip, or plastic, or sa panagistik. Wapagula, lingin, o niya kung imong obserbahan ang lingin, makaform ka o numero 6. Kung niya ang movement, ang swing sa kaulato-lato, 6. O niya kung imong ipipo, tulugan numero 6, 666, numero sa yawa, numero sa demonyo. Hello? Makabukay mo na. Once you play lato-lato, you invite demons. Come to my Father, come to my mind, come enter to my family, enter to my office, enter to my classroom, enter to my place. My sister-in-law, lista mo dito sa ilaha, last June, 24, fiesta sa Santa. Ingon siya mga pare, na amin ko'y experimentation sa ako mga pupils. Ano na ko 46 pupils in my classroom. Kung sa ito nga mo sa pag-inaligo sa Espiritu Santo. Kung nga, in our faculty meeting, our
our principal, reprimanding us. Kindly monitor your pupils, especially those pupils na maglalako, kaya ma-disturb ang ilang mga eskwela. Instead, makapuon, playing lato-lato. So yan, it's a during recess time. Ito sa gitana o services sa iyang mga estudyante. And after observing, after listening of the words uttered by her pupils, yan isulat. Kurang kahon din sa kaluta pa. 1, 2, 3, 4 kahon. 1, 2, 3 kahon. And everybody nandito. Dito. Yeah! It's another one. Iingat ko lato-lato. I cannot imagine teaching to my pupils na tanang pupils na ito yawa. Hindi ko nga, yawa yung pupils, ikaw ako yung principal ng yawa. Hindi ko yan. Na halos karoon mga bata ng estudyante, easy for them mahaling us. Hangtod sa bato, nagpasilos ko siya, diyan pasilos dito sa Silos Capier, o niyang tapat na internet kapiman, o ito mga bata ng gula, facing a computer, pikit-pikit ng computer, na pag-bit-bit na dito, tuwag yung mga pupils, grade 1. Kuna everybody, every pupil na tuwag dito, always telling, pagdulan niya sa mouse, tanan dito sa internet cafe, puro yawa. Huwag ito sa inyo. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. That's why, in connection to the exorcist, we want to kindly tell your people to stop being lato-lato. Kaya very alarming na noon. O wag lang kita kayo. Wag ako, sir, hindi kami mo dahil kontra sa Diyos. That's why, sa ng first mass, ingon ko sa mga parents, kindly monitor your mga anak. Kailan naman ang iyawa na naglampad na in our society. Nakakapi, hindi nakakapalo. Isang galing niya sa pinituranan ng karon, na naglang yawa, magtungtol sa inyong Pino. Kung sa ka na nagtiyong-tiyong, natulog niya, nagpraktis kong kamatay. Amen. Sa itulog, kaya tungtol ang yawa sa inyong Pino. Hallelujah. Why I mention this to you, brothers and sisters in Christ? Because in our gospel today, if you want, kung gusto kang mahimong disipulo ni Jesus, inalalapit silang ka, inahangal na mahigmat ka, kaya di ka yun mahimong disipulo sa Ginoo, kung kanunay ka magpakubit, kanunay ka magpa-influence sa Ginoo. Kanya ang tao na kanunay ang yawa o yung kauban. Di yun sila makasunod sa kabubuton sa Diyos. And in our gospel today, in following Christ, being a disciple, padunay tulong na elemento na hukutan sa tao. Based sa atong Ebanghelyo. Amen. Sa atong Ebanghelyo, if you want to follow me, carry your cross. So, kung gusto ka mahimong disipulo sa Ginoo, pasala ang imong cross. Ikaduha,
Kung mamahimo ka na disipulo sa Ginoo, empty yourself. Empty yourself. Pagkantihan, makuhitin ka sa imong kaugalingon. Third element, kung gusto ka mahimo, disipulo sa Ginoo, embrace the essence of letting go. Let go. Aron ka makasulod diha sa Ginoo. Carry your cross. Cross pa natin ang unana. Ay kasi para po sa balay, mag-inom mo cross. Busog yun din kasi yung bana. Para makasulod sa Ginoo. Mamasal ka sa cross. Pilihan ito ka ang tugas. Wawag ka na ang Lord ka sa Lord. Carry your cross. Akong lola, kinta ang iyang grado. Kinta. Sarang kinta. Ona, segunda, tercera, cuarta, quinta. Grade 5. Pero siya maestra. Natinaan ko sa tumulong natin. Maayo kayo Ingles. Siya nagtulong na ako how to divide, how to multiply, how to add, how to minus, fraction, to sa whole number. 1/2 plus 3. Siya nagtulog na ako usapon. Ang fraction, it change first nimo into a decimal number or whole number plus whole number. Makakuha ka resulta. And remember, my lola is kinta ang grado. Grade 5 before World War II. Islam siya. Ingal siya. Kaya, naglaslado ng Islaman. Ipagbubahan ng Islaman. Dahil sa kanilang tulog. So, ingal siya. Being a teacher, it is not so easy, especially kanako. Bakit kapil? Ang ilang kapil, dahil sa saging. Kunya, mangitan sila balahibo sa lalo, kaya ang tumoy sa balahibo, mawiswat dito sa saging. Kunya, iyang mga estudyante dahil sa saging. Tudlukan kung saan pagsumada, kung saan pag-inimbes, kung saan pagpasa, iyon anak, basic. Pero iyon siya, hindi. Sa'yo, I notice damahan kanila mga bright. Makabasa, makakinat sila, maka-inimbes, makasumada. Ganili sa'yo. Hello? Sa ato pa na ay listang sa sakripisyo, na ay naalam sa pag-antos. And that sacrifice signifies cross. Kung ang tao maalat sa pagsakripisyo, kung ang tao maalat sa kalisod, sa relasyon, dilig siya maglisod sa pagpasaan ni ini. Di siya maglisod sa pagdapat ni ini. Kaya naman, naalat siya how to handle process in life. Nowadays, nanatas kalimutan na easy world,
Dili siya sa'yo, pero kanunay disadvantage. Kung dili ka ikma, easier sa'yo na kaayo kay kung ang atong classroom, sa'yo na kaayo kay naakay libro, sa'yo na kaayo kay naakay computer, sa'yo na kaayo kay naakay scientific calculator, sa'yo na kaayo kay masakay ng taxi ka, sa'yo na kaayo kay daghan kaayo pamahagi na sa'yo. Pero, ipapasaan sa responsibilidad. Ipagtrabaho sa kapunan. No way. Pilit ko. Walang iman na ko. Dahil mga estudyante karon, they like classroom, but they like school, but they don't like classroom. Kailangan sa eskwelahan. Pero pag-abot dito sa classroom, puro yagon kaayo sa maestra, ilagin natin ipa-set work, ilagin natin ipabasa chapter o chapters. Dili ko bubasa, ma'am. Dili ko study, ma'am. Maayo man lang kung mabukya ako kay sayon ra. Hello. I could not imagine a certain student graduated college but hindi mga in English, hindi mga ginagano, ipag-compose nimo grammatically wrong dahil sa iyo tungkol kay nakuha niya ang diploma in easy way. Out of cheating. Hello. One morning, na ay 78 years old, naglagay na pa niya sa kumpito. Pasok-pasok siya. Na-enjoy akong tanaw ni Luna kay while nagdala sa bata na inananak ko, 3 months old. Lingaw siya. Gabitin ko bata. Nagtawag na sila ako. May pagmamahal na ako. Nay! Ano ba? Ingon siya, uy, pag ikaw manay ka na. Hindi ko tayo kung nalimu na kay naligaw manigaw. Sa malaki pa rin, walking na tani, kaya wala ang atong typist. Ingon na ko, Nay, pila naman inadala mo kamangkuran ka na o kamangkulangan. Sa Jesus, kaya kapatid, pag nakahulog ka ng mga foto ka ng kalulian kung ako rin anak. Ako na hindi! Ito yung nago ito para lang bugawas pa na ako'y leksyon po. Hindi ko mabalik mo rin ang ako. Iyo na yung asa madana ang pinikanan. Padre, makipis ko padre, makipis ako padre, ako dari padre. Nagbubuwag! Ikaw nga naman nagbubulag man. Agoy, padre, kadlaw na dako makaaway, kay bukaw sa sawa ang bata. Tunaw siya kasi pagiging pinagabata. Ngayon ang bata, ikaw niya. Ikaw sa dahil ng asawa, ikaw lagi niya. Ang tunang tinulura, walay bubangon kay kapoy, nami kayo ikatulog kung amin mo padre.
pagkabuntag kay nag-away masas kanaon, pagkabuntag namutos ang asawa o ipaulit dito sa Amoros, El Salvador City. Santod ka ng Padre, huwag na ibalik ang akong anak lalaki. Tuwa kay siman ng Padre. Doon na, saan ako di ibalik ang bata na may anghel, na may kalat ko sa Padre. Ako ang nag-atiman. Hello. Ang tao na walang maanan sa sakripisyo, maglisod o pasan sa cross. Ang responsibilidad kaya isuon cross. Kung magtuman ka sa iyong responsibilidad sa pagmatuto sa iyong bata, disipulo ka ni Jesus. Kaya kabubot ko ni Jesus, kabubot ko sa Diyos na maipakita niyo ang pagigugma sa iyong anak through sacrifice. Sacrifice pa yung pagpakasananaon. Sacrifice pa yung pagpakasananaon. Kaya ito, dili uso ang rayaper, dili uso ang pamper. Kaya ito, lampin, pampalit ka pa sa ako sa harina dito sa pikiri, kunya dito na ibakat Tristar, na ibakat Dragon. Gusto sa asawa na puti ang parang iyang hapin. Napaman pa na niya, umulan pa sa angin. Sumunod pa sa blowing, papay sunrok siya niya. Hello, mag-iinit pa kayo tusok ang lampin para malukat ka itong Tristar naman ka o dili kayo ang lampin sa bata. Pero karoon kami lampin na yung naman easy kami. Pero mag-awat ang mag-iayon, di sa pupuli. Na naman, kapoy mag-sacrifice. Kinsa ka magkaroon mag-iayon na mag-sakripisyo, maglipay, mag-sakripisyo, alang-alang sa mga. If you want to follow me, carry your cross. Oh. Katulsi kalikapot. Kaming 14 poro nilang pinan. Wakil di kadumog di mamang nakimong hasul wala akong ano. Isang ganit karon na apa ang among mga lampin i-preserve. That's why during our meeting, ingon ko sa atong kaigsoon, maghimo kita siniyos-iyo sa atong manay. Ikaw manoy, ikaw imo shares glass. Igong-igong ka na. Imo manang, anak imo mga anak ng trabaho, ang imo mao ang pagpaglas niya sa atong ancestral house. Kaya dito ibutang ang mga shares. Kung ang karaan akong buhok, kaya taas akong buhok. Wala akong dalaga kaya ito, bakit akas ng buhok? Umingon akong mama, ang first cutting sa buhok, ako ni nagatikan sa Biblia. Dito na ako ng pali. Kasi magkailan ko mga magkaratan na ang mga karaan na litrato. Ngalan niya ako'y litrato na wala ako'y shorts. May mo din ang kalimawan. Ang bukang kaya, yung puti. Napamilitrato na ilalong itong sa Luzon.
Panginoon ko na mag-ibo kitang museum. Kay para every year during our family reunion, mag-revisit kita. Atong bisitahan ang mga pipaka sa sugilanon sa atong kinabuhi as family. Wow! Una kami luna mo, ang matan ko sa pagsakripisyo. Pero wow, hindi ka lumog na sa 14 ka mga anak, ningon na magbulan na, wow, yun. Balik-bayon kami mga anak na suko. O niya, sa kagmay kami mga bata, hindi kayo. Sakripisyo, kita yung mga eksodin na nalauna, kumalang ka to, kami hindi kasabot. Sabi na ko sa bato, paano di kami malaki ni mama? Una kada ginaalawuna, si mama niya matulog sa bakan sa puntahan. Isod na kung mga bibintana. Una ang balay kay next month, gawayan o tanda. Una, alisin ka ba ito dito sa puntahan mo aking kawayan na sa loob, mapugyot man. Una, ang sa loob na tingog, mauna lang na sa loob na mga mapugyot, dahil hindi na tingog dito bata. Ako dahil hindi mo ka maunong teknik, pagtulog na ako sa loob ay ang lakus na dito. Tama! Naimula kumamay na, Mom, nakihipo na kayo silingan. Hipo na kayo silingan. Kailan gula ka ng makaos-kaos ang yaku. Pinapakala ka yan. Kaos-kauso nila, dinaanan ko ng mga bagoy-bagoy. Ibutong silang padat sa buyo. Kung kimok-kimok yung mga bagoy-bagoy. Dahil bagol, kung kinsa daghan bagoy-bagoy, premiuman sa atong chitsaron na sa Silupinay matakuwang. At po kayo, chitsaron na ito. Gusto inumin ka. Pero, yes na kaya. Kaya naman, gusto ni Mama na dili kami ma-influence. Kaya ang silingan, kusog kayo mga bata. Katulad sinigang mo, grabirit ka di ka mau pamalikas. Ay, nakamagulat ako, pamalikas, paling ako. Nakakdan ako sa akong mga parokyano. Kaya sa ako, ang gusto namin ko. Siyempre, mga isang tao, di ba? Hindi mo rin kami nalita na. Sos, pati. Ikaw nila, kung pinapalaki ang sunoy. Bisa orang itu nyata yang mungkin. Udah kan udah pakai mobil sekali kok. Bisnis lagi nama. Pero sa bata di sakripisyo ni ibadah dan wisdom ni mama di balik kuring sa silingan. Kaya buntag pa sa iyo, mga kinikanan, mag-away na pamalikas ng mga bata. Imagine na, buntag pa sa iyo, kung sinigan, na pamalikas. Una pagkaulit, malawag rin mama. Maano, sumiyawaan mo, kama. Dito sa lamisa, naglingkod ang principal na yawa, na makuang pana, nilingkod po ang supervisor na yawa, mauang mama, o ang mga maestro-maestra na mga naglingkod dito. Tulad dito, principal na yawa, tulad dito, supervisor na yawa, tulad dito ang mga teachers na mga yawa. Bisan sa kananang lungkod na mo, magkinabaya sa kursara. Kumot yung papangaon, bisan papangaon, kumot. Kumaon ang dili gusto ni Mama, nang atong kami, dahil dili niya gusto man-influence kami. Hello?
carrying your cross. Pag-uwi sa Diyos, I am a living witness. Kunang rin ng binigyanan nito ang alasan, maayo, ibigay mo upang. Imagine yung mga isol. Talabukid ba yan eh? Kuiswin ako elementary central. Kung ang balay ko sa central, ikan sa among balay, 13 kilometers. Magbabalay ako alas 5 sa buntag, di ko umabot sa eskulan alas 7. 13 kilometers times 2, at lang ka. 26 kilometers, what lang? Una, nanunay ko makatulong sa masilingan. Susunod pa man ang anak, mag-eskwin na. Bakit ka eskwin na? Bakit ka lang po? Bakit ako grade 3? Kaya alam niya ako'y magpakulay na for me na manuso sa pag-sacrifice. Easy ba na ako ang magpakulay? Ano na high school? 26 kilometers. Morning, afternoon, paglay. Bawal na. Bawal sa saging. Siguro sa sipakal. Para rin ang muli. Pakay iba, tawagyan mo. So, marami ang masilihan. Wakyoy, kasod, di ka mo gradual sa elementary, di ka mo gradual sa high school, tungkol dahil nasa kripisyo ng Diyos. If you want to follow me, carry your cross. Pag-college, pinagsina ako ng college, bigyan sa'yo ng eskulang sige. Kung natagaan ka allowance, 10 pesos good for 1 week. Siyempre, college naman ko na sa seminaryo. Kung yan mga amigo ng ganda mga classmates, di mo na-afford. Isip-insip na ka dito para malipuri ang imong simana, malipuri mong bola. Kahit kung mong parang yun to graduate, nag-iyon ako ninyo, usahay, 1 day by it. 1 day by it. Why mamahaway ka nito ay tanggapon. Pero ang diskusyon, si Padre Salim, kaya ang atong inumon imported na Diyos. Imported na Diyos. Ang brand niya, Grace Diyos. Grace Diyos. Kaya ato lang mo dito sa pusit sa Xavier, dito sa Greek po. Inom lang. Makatito ako tayo, gawas tayo ng hangin na nawala sa ginawa. O niya, i-atin ako boarding house. Kaya nanay panghinti na yun na sige. After time, ang boarding house, 600 pesos ang ulan. Insan ako nag-absunder sa iyong boarding house, basta tayo nakatubang na ikag-eskwela kung nahigo doon sa Xavier para magpapalay na hindi makuligid. Dahil yan po, ang mahal na 600 sa among na time. 600, pero na sa Xavier, walking distance, ampay sa Green Hills. Pero nila mo, Xavier, pag hindi ko man ang karoon, ang pangalikalik, Green Hills na, kung baka na 100 na naglalong. Kung niya, kung ako sa taas, na may puslog sa akong salon, kung niya, kanalan pa sa sinong, kung gabi na dahil yung akong study,
natuwa ka makikao. Mag-imagine na lang ako nagtiwas sa lakard sa estudyante. May na may coach. Kuna ka sa bukila ang inom. Sino nagkakaon ko sa nag-inom ko sa coach. Ang usap na ko. Grabe na sakripisyo. Pero I wonder, pasan na ko? Pasan na ko? Ang one day, kami kunin ko dito sa Loyola House. Wala nito picture sa pari o sinalista. Anton Ingolor. Kung sa kakot ba? Pari ko. Sunod ko sa seminaryo. I-grant ako to. Episosyo. Nakasunod ko sa seminaryo. O pag-abot sa seminaryo, grabe na sakripisyo. Pero ang sakripisyo sa seminaryo, wag yun ko makulat kay nga naman, kakuman man ako ang cross sa ato inamuli. O di yun ko mapingala how to sacrifice. Hello? Dali ka mo niya ako. Karami ko galing mo ka. Okay, ako mas ako bilis pari. Ayun ko. Di ba? Kung dali na sabi mo, di ka ako. Mas ako di ako istorya sa Mina. Hindi mo, kami istorya sa rin o kami Mina. Kung nakakaligali. Mawala ang hangit sa tulipan ito. Kung nakakuha din ka mo sa kripisyo, kamausod ka mo ito. Kamaupod ka, mag-everything sinong kawalingon. Letting go. Kaya ko siya ng pagkakita. Pre! Susunod na pre! Ayaw mo na rin pre! Inusunod niya! Ako tanang ka na kami! Kung sa'y kuhatos na silinan, mag-let's go! O pre! Inulimutan ko pre! Inulimutan! Exchange! Pero sa nagsugod na namin ang bells, nagsugod na namin ang grills, nagsugod na ang kural, lesson ang pangitao ang letting go. Kaya bumapit na nadinig silingan. Di na gani magkita ay, nga naman, amok ni, di gusto na makita, amo ni, privado ni, amo ni, wag na give you. Pag-abot dito sa gate, ayun, isa na, panong letter, sos, na ako ni tax collector, na mahayang panong letter, wala na kayo sa balik sa Diyos. Padre, pumundan ako, Padre, kay among silingan, taas kay kural, itok-tok dato. Ingon tanan mo rin tax collector. Ingon ang tao na mag-let go. Bisan pamagili na kukukon, bisan malalian haan, na naibaus niya, na piniglas siya na ato, mahutan dili ni Akua, pili at kitchen dili ni Akua, pili at doctor dili ni Akua, pili at nurse dili ni Akua, pili at engineer dili ni Akua, pili ni Akua. O sa Lord, I am willing to let go. Ang para ganito. Nakita na sa relasyon. Ang tao na hindi na ganito. Uy, hindi na siya. Dahil sa usapan ko na pag-grades. Sister, pag-amigo
natumaton ka lang na, sorry, iksoon. Nga lang mag-amigo man eh. Lama kung ngayon sa iksoon sa itong pagpunta ng ako. Nga naman ay makamatay na kami, nagigit kami man amigo. You see, look at the attitude sa tao na hindi makalit ka. Huwag pinahiyakan sa pagpapubos. It follows envy. Ang tao natin mga religion, easy for him sa pag-impis ka rin. Envy is a one way of denying. Ikalimutan ninyo ito rin. Ang importante na napabutan ako ang Diyos ng libot diha sa aking kinabuhi. So finally, our gospel today challenging us to embrace temptation, to embrace letting go